Hinay lang yun. Hinay lang. Dugan mo lang ka nakabalik, Rek. Oo, ang December. Busy December? Tao, litson. Ha? Wala makaon. Kaon gamay. Tambok pa dyan. Tambok pa dyan. Ano makaw kitlog kung manok? Ha? Ayan. Ito na lang indiretso siya. Maglingkod na. Hindi. Matagal ng t-shirt. Katrama. Nay. Hindi ko na. Hindi lang. Ah! Ano nang pram? So yan guys, ang hilot ron, papunto kayo si Eric. Shout out po sa taga Mintal, Davao City. Nabunal niya siya, kumano lang yung resulta. Nabunal po rin, no? Mayat maligay ka ron. Diet. Mayat. Kata. Kata yung konti ito sa... Naman pulog tali ka. Saman tali ka. Wala. Tali ka lang. Ha? Oo, pulog. Ade, hinayin lang na tayo. Anak ka na to, Dre. Anak ta, Dre, sir. Pugan lang. Ano yan, yan. Ginaw. Kaya? Tawa na ko, ha? Ikaw na nito mo. Ano ko ka mo, Teka? Lights. Okay na na. Okay na ka na, Rek. Ulan. Okay na? Okay na? Talaga? Ada na kasal, likod sir. Wala, siya po. Bansa. Ang sana ko na akong kakislay, kaya kung tarong ng gig. Lipat naman. Yan guys, shoutout po sa taga Mintal, Davao City. Sa mga ko nagkukilot kay shoutout po sa lahat ng mga followers sa ko ang Facebook page o sa ko ang YouTube channel. Maraming salamat po. Shoutout po sa lahat ng OFW na saan mga nagtrabaho ngayon para sa inyo.
Dili ko dito na ito, no? Pero dili na angga. Kaya di mo drive like. Kaya na? Dili lisod. Ha? Hinahinay.
taga Mabini. Davao de Oro. Hmm. Babae? Hmm. Buntis siya, 5 kabuwan. Hmm. 4 kabuwan, stroke. Sabay. Buntis pa yun. Ito sa adlaw. Ano ka, karoon ba mo kukusulayan eh? Buntis man. Sabay. Sabay. Una lang gamay. 5 months na, murag na sa kabuwan, na stroke na. Kala ko noon. Pero ano, hinay kayo. Kung yung pugog, mild stock to ko ah. Hmm. Eh, ganit, di man yung kalakaw. Mild stroke. Bita na mild stroke ng mild ng dugura ka. Kaya nakuha mo yung istambal. Ano masayo ba? Hmm. Bita ang mild kaysa ka ng stroke gyud. Ako mo. Ikaw gyud. Pero kung ako, malagkuha na to, kung sa kapang, sobrang sa kainit ba. Kaya na daw kung transmission, Yan. buntag, puting-inita. Natulog ko siya alalong sa kanan, bulong ko ng ulan. Di sa kota ng basa, tanim mo na akong batik. Asmura to. Pas mo na ba? Kaya ni stroke yun, mild stroke. Makuha mo yun ang bikil. Kung dili mabikil, wala lang kusumo ni pas mo. Dalawa, kanina ako ni sinultan na. Igupod. Oo. Di mo ka kamainom. Dami na ako pala inom. Di mo ka mahubog. Ay, sobra pa sa bukod. Pero na ba, ikaw ulit inom? Punta pa kaya napay ka uli. Oo. Namay ka ng inom gingop. Di na ka ulit. Hindi ka uli. Kaulit ko. Binta na lang kaya uli pa. Kaya ko kung wala pala inom ko. Tulay ko may inom. Wag mo. Sabot daw kung hindi na makaya nagtindog. Nahinay na ko na uli. Bagay mo. Inom pa ma'am, bisa di nakalakaw. Di na kalakaw. Inom pa. Inom dyan po no? Di na matulog sa... Inom mo rin. Kaya pa mo dawot. Namay mga anak dyan, no? Ay. Datang ko naman, may kakal na ako daan. Isa pa rin na makaya, basta masupas ginawaan. No, no, kay pampon maningil. Hindi. Doy naman ay sabay. Wala ka bibuntis ang stroke sabay mo. Kani, nanonood na. Lahat lang dyan ba? Ang nahigit, pero nang... Okay na Rick? Right? Sikit kamay na?
Wala po rin ano. Wala. Ito ang ano siya. Wala, dito nang bakit. Dito bakit. Gawas dyan, kay kaliksik yan. Kaliksik. Yan, kaliksik yan. Ang tagamay. Sakit ka may rek? Dako? Kaya ra? Adik. Dako alin. Sukul gyud, sukul gyud. Dako, imbis na may puta dako man niya. Dulu ka mainom sa una, Rick? Dili. Mainom. Ah, itong batanon pa. Ang bata pa man karon. Atigo ang na. Daman sa Manilot, ano eh.
Hmm? Labas.
to, sir. Di kaya na to, ha? Tulak na lang na to. Yan na lang mo, Rick, ha? Tulak na mo, Rick, ha? Kami na to, tira-tira. Hindi, ha? Saka na to gamay dito. Diba? Oh! Ay! Gusto na to gamay, sir. Andre. Ano na ko, ha? Out na ka na. Ay! At. Okay na, right? Ayaw mo lang. Na, heights.